Hello po sa inyong lahat mga kababayan. Muli itong inyong lingkod, Coach International Master RODERICK Nava. Ngayon naman ay mag-a-analyze tayo ng mainit-init pang laban. Ayan, katatapos lang, 10 minutes ago lang. So agad-agad kong kinopya yung game sa Chess24 para mailatag at mai-analyze kaagad. Ayan. So ito ay tournament ng Magnus Carlsen Invitational. Si Magnus mismo ang nag-budget nito. Oh, talagang ang laki ng price eh. 250,000 US dollars ang prize fund na ang magcha-champion ay mayroong 70,000 US dollar. Ayan, so nag-invite pa siya ng 7, kasama siya, bali 8 players ito. Ang iba pang players ay sila Alireza Firouzja, Fabiano Caruana, Dingbiren, Nakamura, Jiri, Lagrave, Maxim, si MVL, and then si Nepomeneshi ng Russia. Ayan, sayang lang wala si Wesley. Okay, so para sa kumpletong detalye ho, ay makikita nyo yung link sa description below. So silipin nyo rin, mapapanood nyo mayroong live game sa Chess24. So ang time control nito ay 15 minutes plus 10 seconds increment. White si Magnus, black si Naka. Okay, so i-analyze natin. Magnus played d4, Naka played knight f6, c4, e6, knight f3, d5, knight c3, and bishop e7. So dito nag-decide si Naka na mag-Queen's Gambit decline. Kasi kung kakapturin yung c4, so ito yung tinatawag natin na Queen's Gambit accepted. So dito ay nag-bishop f4 variation, castle, e3. Ayan. And then dito ay nag-knight bd7. So ito yung second choice lamang. Ang pinaka-sharp dito at pinaka-top of the line ay yung c5. Ayan. So bigay lang ako ng konting impormasyon. Dito mag-d takes c5, bishop takes c5, and then a3. Ayan. Pero medyo maganda ang performance ng white dito kaya siguro hindi type ni Naka yan. So nag-knight bd7. Yun nga lang may drawback kasi tinumbok agad ni Magnus yung pinaka-drawback niyan kasi dapat nagsi-c5 na yung black dyan eh. So inoccupied agad ni Magnus yung c5 square. Then nag-c6, h3. Ayan, para just in case mag-knight h5, at least safe na yung dark squared kasi malakas yung dark square bishop eh. Nang iipit yan eh, ng productivity or activity ng black. Ayan, and then dito ay b6, b4, syempre kailangan i-maintain kung kakapturin lang yan. So a takes b6, so magkakaroon ng a5 yung black. So favorable definitely sa black. Then a5, a3, h6. Ayan, so still bookline pa rin. Bishop d3, bishop b7. Ayan, so dito, ang line talaga ay bishop a6 straight away. So dito medyo, ito nga lang yung medyo pumreno. Pumreno, parang medyo a little bit passive. Yung bishop a6 okay naman kasi marami nang gumamit ito eh. So, still slightly better kasi nga space advantage ang white pero in performance, ang hirap i-convert, mostly tabla pa rin. Okay, so itong bishop b7, new idea ni Naka, castle, then nag-queen c8. So, sa ganitong line na may c5 ang white, ang pinaka-theoretical pattern dito, yung nagbi-bishop d8 followed with bishop c7, then rook e8 para makabreak sa e5. Yan ang pinaka-strategic pattern approach. Mostly, umiikot yung bishop doon and then bishop c7 para makabreak ng e5 in the future. Kasi otherwise, kung hindi ganyan ang gagawin ng black, may ipit. So dito nag-rook e1 na, bishop a6. Yun nga lang ang kaibahan since medyo parang pumreno tapos magbi-bishop a6 din pala. Then naka-bishop c2 na si Magnus na naiilag na yung tore. Yun ang kaibahan nung kanina, bishop a6 kagad eh. Hindi maiilag yung bishop kasi nga tuhog pa yung tore sa f1. So may kaibahan. Okay, so dito nakapag-bishop c2 na, rook e8. Ayan, intending to play bishop d8, bishop c7, rook c1. Ayan, so parang may intention na rin si Magnus sa buksan yung c-file. Pwede na niyang pasabugin. Kaya dito ay agad-agad ng umaksyon si Naka with a takes b4, a takes b4, b takes c5, b takes c5, and then bishop d8. Ayan, so intending to play bishop c7 para maka e5 na siya. Then nag-rook a1, ibinalik uli ni Magnus yung strong control sa e-file. Kasi since itong c-file ay barado na, may c5 na eh. So tama lang itong rook a1. So then nag-bishop c7 na, tinuloy pa rin ang idea. Queen d2, yan, interesting move. So, ino-offer yung exchange sa f4 para at least pag nagkataon na gano'n, it takes f4, ay maganda pa rin yung control sa e5. Then dito ay nag-e5 na. Ayan, so baka may tanong sa inyo, balikan lang natin, bakit hindi capturein at mado-double pawn? Oo nga, double pawn nga to, pero makakapang-ipit pa rin sa e5 eh. Pwedeng tarakan ng knight sa e5. Oh. Ayan, so nagagamit talaga yan. Theoretical pattern din yan pagdating sa strategic approach. So, malakas pa rin ang control ng puti dito. Okay, so matigas yan. Yan. And then dito ay nag-e5 na si Naka para makaluwag-luwag, magkaroon ng space. Then d takes c5, knight takes e5, knight takes e5,
bishop takes e5, bishop takes e5, rook takes e5, and then nag-queen d4. Ayan, nagkasimplihan na. And then dito nag-rook e8. At dito ay mayroong ginawang strategic good move si Magnus. Ang ganda talaga ng kanyang understanding pagdating sa pawn structure and then patungo na sa endgame. Ang ganda ng kanyang pananaw, malayo. Okay, so i-guess nyo nga ho. Konting ano lang to, konting analysis lang to. Hindi naman ganun kahirap. Okay, you can post the video after a count of 5 ay itutuloy ko na uli. Start. Ayan, maraming salamat. Ang best move dito ay e4. Yan. So bakit? Para puwersahin na yung black sana, hoping na mag-d takes e4. Ayan, then dito ay nag-d takes e4 nga si Naka. So yan ang malaking kabawasan sa posisyon niya. Medyo naalangan siya dyan, alanganin ng dating. So according to a strong reference, bishop c4 lang daw. So maintain lang daw yung d5 pawn para matigas-tigas. Okay, so still, ano lang, maliit lang ang lamang dito ni Magnus. Kasi ano pa rin ito weak pa rin yung c6 and then pwede matarget ng light squared niya. And then yung pawn sa c5, hindi matatarget ng light squared bishop ni Naka. So ano lang, konting comparison lang naman. Alright, yan ang mas the best sana. Bishop c4 lang, maintain lang yung pawn sa d5 daw. But then dito ay nag-d takes c4. Tingnan yung kaibahan Knight takes e4, knight takes e4, and then rook takes e4. Ayan tapos itong pawn sa c6 ang pinaka magiging main target. Kasi rook takes e4, then bishop takes e4. Tingnan nyo, nakatarget kagad. So sa madaling sabi, under pressure kagad dito strategically si Naka. Then dito ay nag-rook d8, umiwas. So simpleng ipod lang, queen c3, rook d5. Ayan. So gusto niya ring kumounter dito sa weak c5 pawn. Then yun nga lang, rook ea4, good move. So and then possibility, titriplihin yan, tatlong atake para talaga mapuwersa. So agad-agad ng umaksyon si Naka. Lahat ng tirada talaga ni Magnus, pamuwersa Rook takes a8, bishop takes a8, then nag-queen a5, so pwersado, bishop b7, then queen b6. Grabe So ang pinaglalabanan lang dito, ito lang. Itong weak pawn sa c6 and then may weak pawn din sa c5. Pero ang problema dito yung activity. Bad bishop yung sa b7, good bishop yung kay Magnus. Okay, so dito talagang kitang-kita na ano lang, positional advantage lang si Magnus. So tingnan natin. Then nag g6, bishop e4, rook d7, ipit si Naka. Bishop f3, ayan Yan ang mga binibili dyan, yung mga ganyan pakembot-kembot. Kahit na simple lang yan, pero hindi ka halos makakatira dyan sa bigat ng nilalaman yan. Bishop f3, para lang i-leave yung e-file sa rook na paparating sa e1. So, grabe yung lakas ng bishop f3. Tapos, pwede ring i-provoke yung pawn. Pag bishop g4, pwedeng i-provoke yung pawn, and then hanggang sa mabubuksan yung black king. So, parang provoking lang. Ang kapalit naman, mabubuksan yung black king, so weakening. Ayan, so dito ay nag-h5, so para pigilan yung coming annoying bishop g4, and then ginarab na nga ni Magnus yung isa pa niyang plano sa bishop f3 na rook e1. Okay, and then queen d8, so ipit kasi so strategically, kapag ipit tayo, simplify natin para mas lalong, kasi pagka hindi natin sinimplify, under attack na nga lalong lalaki ang lamang ni Magnus. So dito, nakakita si Magnus ng simpleng approach, kinapture na niya, takes, then rook e7, bishop a6, ayan. So dito, ginive up na ni Naka yung pawn sa c6. So mas gusto na lang niya na mas productive at maka-counter-counter kaysa mamatay na lang ng ganun-ganun lang. So bishop takes c6, rook c8, yan ang blunder na ginawa ni Naka. In-underestimate niya. So dito, syempre, nagkaroon ng hamon, simplification, takes. Okay, so balik lang natin sandali. Alright, so dito, much better sana ay rook d1 check, king h2, and then rook c1. Yan, pupunta sa likod. So, siguro, medyo na pressure si Naka na may bishop d5 si Magnus. Yung nga lang, meron siyang bishop c4. Yan. So, and then takes, possibility takes, and then possibility niyan, rook c7. Yan, kasi pag nag-rook e5, so very annoying yung king g7 and then king f6. And then mostly sa theoretical pattern na ganito, medyo malapit yung pawn sa king, sa black king, so may possibility matabla. And then followed with h4. Ayan. So according to a very strong reference, equal ito. Mahirap nga itong, lalo na pag naka h4, mahirap nang pilitin ito. So much better sana ganun ang ginawa ni Naka. Pero nag-rook ch So na-simplify tuloy ni Magnus. Takes, then king f8, bishop c6, h4, f4, king e7, king f2, f6, king e3, pero hindi pa rin biro ito sa sa white. So kailangan pa rin ng matinding
focus and concentration dito and awareness ni Magnus. So, King E6, Bishop E4. So, yun, inatake yung pawn sa G6. G5, so, okay din kasi para at least nasa dark square na yung mga pawns niya para hindi tamaan ng light squared bishop. Then dito ay may ginawang grabe yung technique ni Magnus, ang lalim sa endgame. No? King D4 lang, iniwan lang libre yung pawn sa F4. Pero ang lalim eh, grabe. So kinapture nga ni Naka and then Chumek. Ang idea kasi nung King D4 para makacheck and then ma-force ang black king or yung king ni Naka na bumaba para ma-passive. So nag-king E7 and then king E4. Yan, bawi din pala oh. Napababa yung black king. Galing. So king E4, bishop C8, king takes F4, bishop D7. Then dito ay nag G3. So para at least magkaroon ng isang pantawid na pawn. H takes G3, king takes G3. So ito hindi pa rin biro. Kasi alam natin basically, itong pawn na ito, ang lalandingan ay dark square. Okay? So and then ang bishop ni Magnus ay light square. So kahit na basta makuha lang tong pawn, imagine niyo kahit tanggal na yung bishop, tanggal na yung pawn sa F6, ilagay lang yung black king sa H8, theoretical drawn yan. Okay? So hindi pa rin biro ito. So medyo mahirap pa rin. So dito nag king F8, H4, king G7, king F4, king H6, bishop F3 para mapigilan dumikit, then king G7 balik, king E4, bishop C6 check, king E3, bishop B5, king D4. Ayan. So since malayo na yung king dito, ito naman ang gusto namang linkisin ni Magnus, ito naman ang gagamitin pang-reassure. So dito nag king F7, king D5. Kung mapapansin nyo, hindi basta-basta maipush ni Magnus itong C5 eh. Kasi kakapturin lang yan. Takes, and then yun nga, magiging G6, bishop F3. And then kahit ipakain na itong pawn sa F-pawn ni Naka, wala na tabla na rin kasi uuwi na lang yan dyan eh. Oh. Mag-iintay-intay na lang yung king. Theoretical drawn yan. Okay, especially sa mga beginners po na hindi pa nakakaalam ng theoretical pattern na yan, tabla yan. Okay, since ang pawn, ang lalandingan ay dark square, kahit may bishop pa na light square, tabla pa rin yan. Laging mauuwi sa stalemate. Okay? So, para lang po sa basic theoretical pattern natin sa endgame. Okay? So, nag-king F7, king D5, king E7, bishop G4, bishop D3. Grabe, kamangha-mangha yung endgame technique ni Magnus. C6, ayan oh. Talagang pinapanagpo niya lang paunti-unti eh. Then dito ay nag-F5, bishop F3, bishop B5, ayan, and then C7. So, ito yung malakas yung C7. The best yan. Ano idea? Talagang ino-offer na niya yan na pa-capture talaga yan. Persado mag King D7. So, King D7, may King E5. Then, kahit pa paano, F4 para at least lumayo-layo para makahabol yung King just in case makapture itong pawn sa C7. And then, nag-H5. Bishop C4, obligadong habulin. H6. Bishop G8. Ayan. Bishop D5. Ayan. And then, dito ay nag-Bishop H7. Bishop E4. Bishop G8 at nag-king takes F4. At dito ay nag-resign na si Naka. Bakit? So tuloy ko lang ho ah. So pag kinapture kasi yung pawn sa C7, hindi na makakahabol eh. Oh. Mayroong king E5 eh. Hindi na makakahabol. Tapos let's say king D7 and then king F6. Ayan oh. May king G7 na. Itong malupit. Okay, and then pagpalagay natin wala, no choice. King E8, may king G7. So wala na. Talagang makaka-H7 sa ayaw sa gusto. So, makaka-promote si Magnus. Okay, so yan ho ay unang game pa lang. Yan ay, ang per round ngayon ay nakaset ng 4 games. 4 games na 15 plus 10. So, abangan nyo. Ipopost ko yung link sa description. So, pwede nyo subaybayan. So, mainit-init na laban ito. Napakaganda ng naisipan ni Magnus kahit na tayo ay under quarantine. Maraming lockdown. Mga nasa bahay lang. Binadgetan talaga ni Magnus. Napakalaki. Grabe. Matinding online ito. Sayang nga lang wala si Wesley, hindi na-invite ni Magnus. So wala tayong magagawa. Choice ni Magnus yun eh. Okay, so maraming salamat po sa inyong matiyagang panonood. Sana po natuto uli kayo, nakakuha kayo ng development uli sa chess. And then wala muna tayong shoutout ngayon. Inihabol ko lang ho talaga ito. Actually, pagod ako the whole day. Ay nga lang parang hindi talaga kompleto yung araw ko pag di ako nakakagawa ng video. Para sa inyo ito, pagpasensya nyo muna ako. Post muna tayo sa shoutout. Post muna tayo sa puzzle, bukas na lang tayo. Okay, so bukas meron tayong tournament ha. Alas 8 ng gabi ang start. And then ang live ay earlier 7 PM, God willing, ay magla-live na po ako para sa mga consultation and then mga katanungan pa about sa tournament. Okay? So yun nga lang, ang cut-off ng registration natin ay hanggang Friday lamang. Okay, so sa mga nag-register ngayon lang,
makakalaro kayo pero para sa pa-premyo, hanggang Friday lang ho ang cut-off ng ating registration. Na magme-message sa aking Facebook page and then nakapasok sa link ng Lichess na nakalagay sa caption doon. Okay, maraming salamat po. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.